Sa mga hindi pa po nakakilala sa akin, ako po si Ate Laila ng Bicolano Warrior. Kung mahilig po kayo sa halaman at mahilig po kayo mag-plant hunting, pakishare naman po ang video nito. Higit sa lahat, huwag po sana natin kalimutan, paki-like, share, and subscribe ang aking YouTube channel, Bicolano Warrior, at pakiclick na rin po ang notification bell para lagi kayong updated sa aking mga video. Congratulations po sa mga napili. Sa nanalo ng 3,000 pesos si Omel Montiri, 2,000 pesos si Girly Laminiro. Congratulations din po kina Tiaha Alsomo, Christine May Lumataw. Bali si Christine May Lumataw na lang po yung hindi nagbibigay ng complete details niya para may padala na sa kanya yung kanyang deer plants. Bukas po ang shipping, January 5 ni Ma'am Angelica Palencia. Anong klaseng halaman to? Bulaklak po yan. Kakaiba, no? Ngayon ako nakakita nito. Akala ko nilumot. Cotton. Oo nga, lahat ng katawan niya, yan, may bulak, guys, oh. Ayan. 300. Pero yung kanyang, parang wandering Jew, no? Maingay na naman. Magkano to? 300. Ayan, guys, oh, 300. Galing Baguio. Ayan. Ito, magkano yung ganito nyo, kakapal? 250. Lahat tong mga English ivy mo. Ayan, 250 guys. Parang iba-iba yung variety niya ng English, ng ivy, no? Ayan, oh. 250 guys, on the Laguna po. Alis din ako. Sukar na ka doon. Ito magkano dito sa inyo, boy? Alaman. Okay. Ito magkano sa inyo? Dito lang po yung 150 lang po. Ito yung Anthurium. 150. Ba't ang mura nito? Ang tataas na. Ayan, oh. Ito yung Giant Anthurium, di ba? Ayan po yan. Meron po kami dwarf. Nandun sa kabilang dyan. Magkano naman pag dwarf? 300 po yan. Mas mahal yung maliit, no? Pag dwarf. Ito, guys, 150. Ito, magkano sa inyo to? 250. Yan, oh. Lalaki na po. Ayan. Yung Black Prince nyo, magkano? Yan po yung reserve na po. Ito mga to. Pero magkano ang presyuhan nito? 600 po. Bukod pa po yung pot niya. 600. Bukod yung pot. Pero yung lahat-lahat magkano? Hindi kayo nagpipresyo. Opo. Naka-reserve na po pala ito. Ito magkano sa inyo to? 300 po. Ano to? Banana. Ano uliboy? Parang hindi lang. Banana. Parang banana. Banana. 300 guys. Parang succulent siya, no? Pwede niya mamatay. Ayaw niya ng matubig. So, ilang beses to didiligan? Makikita niya naman po sa... Hanggat wet pa, hindi pa siya pwedeng diligan. Ito, yung ganito niya magkano? Ganyan po. Oo. Iba yung mga plants nyo, 700? Anong ID nito, boy? Wow, ang gaganda, no? 700, guys. Ito, yung mga meron nyo dito. Ayan. 250. 250 yan, lalaki na, no? Ang kakapal. Ayan, guys, so. Ito yung ganito nyo. Pasensya ka na, Ayan, 300, guys. Christmas cactus. 300. Nangunguli tayo dito. Pati itong medyo 250 pag medyo maliliit. Ayan. Ito naman, magkano dito? Sisus. 500. Ayan, 500. Pero yung 500 nila, guys. Ayan, super lago naman po. Ito, magkano to? Yung ganito. 500. Maliit siya. Pero lusog-lusog niya. 500.
Dito guys, sa garden ni Kuya, may mga pot. Magkano naman po yung mga pot nyong ganito? Depende po sa size. Eh pag ganito? Ito, 50 to 60 pesos. Ay, mura. Ayan. Yung ganyang kaleteyan nyo? Ganyan po. Opo. 400 po. 400. Malingit lang po yung sa kulay pink. Itong kulay pink magkano? 600. Anong klaseng aglonema to? Mahalaga 600. Ito pa magkano dito? 150 lang. 150. Pwede bang lumibot, pumasok? Magaganda yung plants nila guys dito sa loob. Ha? Ito magkano dito sa inyo? 100. Tagwa 100. Ito ba yung magkano sa inyo to? Oo. 280. Melaloni? Oo. Pasensya ka na ha, nagtatanong ako ha. Ito magkano sa inyo to? 150. Ang kakapal na? Pati dito? 100. Ito mga Doña Carmen nila guys, 100. Pasok tayo, baka may sakali may magustuhan tayo. Ito, yung mga ganito nyo po, magkano? 200. Pati ito, 200 to? Yung sensation na ganito kalalaki. Oo. 400. Yan guys. Yung 400 nila, may bawas pa naman. Bubulong-bulong lang si Kuya. Ito magkano sa inyo dito? 350. Ang pakpaklaway nila ba? Malalaguna. Ano ito? Ano uli? Binggit pine po yan. Binggit pine? Magkano yung ganito nyo? Not for sale. 50 pesos. Ba, laki pa na ng garden ni Kuya. Ito mga variegated African nyo, magkano? 5,000. Yung ganito nyo, magkano? 100. Ito mga pang landscaping to eh. Magkano sa inyo to? 80 pesos lang. Ito pang mabangunin yung itong rosal, 50 pesos. Pati ba itong mga ano nyo? Ito no? Santan, 50 pesos. Ito maganda. 50 pesos ang kanilang mga gumamela. Yan. Pati po ito, dito. 50 pesos. Nagmura na talagang mga halaman. Anong ID nito, Kuya? Sinamomo po yan. Bulaklak po yan ng bilig-bilaw. Ito ang sinamomo. Magkano? 50 din. 50 pesos. Aba, dito kay Kuya guys, mura dito ang mga pang landscaping nila. 50 pesos. Mantakin nyo, gumamela nila 50 pesos. Ito, anong ID nito? Pero lang po yun. 100? White Teresa po. White Teresa. Ito po yung ganito yung Eugenia. 50 po. 50. Pati ito, 50 pesos. Mader, yung ganito matitibay ito sa init. Oo. Magkano ba ulit? 50 pesos? Natawa si Kuya 100 pa lang. Alam ko 50 pesos. Medyo may limot-limot tayo. Yung ganito po kakapal niya, magkano? 150. Entertain mo ng maayos yun si Mother. Sige ka, hindi ang bibi. Oo, natanda mo kami. Bumili kami dito dati. Bumili ako ng gumamela. Dito kami bumili ng mga gumamela. Ito, magkano to? 300. Wow, itong mga magaganda. 300. Pag nagkaroon ka ng mga ganitong plants, Mother, sosyal. Si Kuya Pangiting ito. Ito pag mga ganito, magkano?
Wow. Sabi ko sa'yo, mama eh, 10,000. Malaki ba yan? Oo, 300. Kahit isang piraso lang, no? Yan. Diba? Yung mga ganun gumamelan yung magkano? Yung matataas na. O, 200. Mura na talaga ang mga halaman ngayon, no? O, 10,000. May kawa na. Ganda. Ayan. Hindi ba yan madaling namatay? Pag yan namatay, ma. Thank you ang 10,000. Ano ba kung dahon yan, mas maganda possible yan. Okay. O, diba? Ang ganda, mama, no? Ganda. Sabi ko sa'yo, may tag 1.5 na yan, eh. Pero yung mga ganyan, 5,000. Ayan, o. 5,000. Ah, 1,000. Saan? Ah, ikot-ikot ng konti. Ah, meron pala silang budget meal. O, guys, so, meron silang budget meal na talisay, 1,000. Ayan. Kuya, magkano to? Ah, 200. Diba yung mura? Kalachuchi, 200. May mga damo-damo na. Ito, kuya, magkano to? 600. Ano uli, kuya? Foxtail. Ayan. So, ibig sabihin, kuya pala, naglalagas talaga yan. Aha, papalit po. Ano to, matubig? Hindi. Kahit pabayaan? Ay, po yung ano, sobrang Ito yung ganito nyo, kuya, magkano? 250 po. Ano ba ito? Giant silver panda kaka. Ay, giant panda kaka. Ano ba yan na, nabulaklak siya ng puti? Ah, Magkano ito? 250 po yan. 250. Abi, maganda. Di ba? Ang ganda pala ng plants nila eh. Dito tayo sa mga musaika. Tama ba, kuya? Ah, munaika. Magkano to? 70 po. Ah, 70 pesos. Pati ito? Ito, kuya, magkano to? 20 po. 50 pesos. Ayan. Ang ganda ng mga halaman nila sa unahan. Kuya, ano bang ID niyan? Ayun o, nasa unahan dito. Ay, itong butter brush. Magkano yan? 80. Ayun na lang sana, mama, yung nilagay mo dun sa ano? Sa Batangas kasi masyadong mainit dun. Ito, di ba? Mga pang-initan. Ito, kuya, magkano to? 200. Mura na talaga. Itatanim lang, hindi yan nalalagas. Ayun ang mga magaganda, ma. Hindi, yung halimbawa, pag ano ka ng panibago. Cuttings ata yan, ma, eh. Cuttings. Ah, ito, guys. 50 pesos kay kuya. Ay, maganda to. Ito, kuya, magkano to? 350. Ayan. Pati to? Gaganda, 350. Ayan.